Okay, uh, good afternoon po. Today is Thursday, November November 5, 2020. Ang gagawin po natin ngayon ay itetesting po natin itong ating battery. Yung ating pong battery ay good, uh, brand new. Galing po sa ating supplier. So sinasabi po nila dito sa battery na ito ay good at namimili lang siya ng uh, laptop or may compatibility siyang sinasabi. So ngayon nakarami na po kami ng model na tong battery na to at mayroon po kaming ilan dito na hindi talaga nagwo-work. So ang gagawin po natin, ite-testing po natin siya using our Professional laptop battery analyzer. So, i-check po natin siya kung siya ba talaga ay good or hindi na siya good. Pero, bago ito eh. Bago ito ating battery. So, tingnan po natin kung ano po yung ating magiging analysis po dito. At kung ano po yung sasabihin ng device natin. Siya po ay professional laptop battery analyzer. So, tingnan po natin kung bakit itong battery na to ay hindi gumagana sa mga units na tinatry natin siyang ikabit. So, tingnan natin. Okay, let's start. Uh, okay, meron ako ditong dalawa. Tapos, ito po ay nakakabit na dito sa ating battery analyzer. Okay, so check natin siya sa kaniyang uh, software. Okay. <laughs> so start reading po natin. Oh, oh boy. Okay, start reading natin. So, makikita po natin dito na yung ating pong battery ay mayroon po siyang cycle count. One cycle count at mayroon po siyang 4 cell. 1, 2, 3, 4. 4 cell. So, check natin. I-read yung kanyang uh, static data. So, siya ay Sanyo Manufacture Name. Okay, so Manufacture Date 7-8-2019. Okay, ano pong problem dito sa ating battery? Kung bakit hindi siya nag-charge or nag-discharge doon sa laptop na ating uh, kinakabitan. So, pansin nyo po, meron po siyang full capacity, 100. Yung current capacity niya, 100. Pero yung kanyang health ay walang nagre-register. So, te-test natin. Okay, punta tayo dito sa test tab. Meron po natin yung test. Okay, sabi niya, the battery is full charged, the battery is full, fully charged. the charging test can't be performed. okay, so, sa so discharging test, okay, discharging test, okay. so, pagdating po dito sa temp, okay, siya result pass. health, yung health nya zero. So, fail. So, yung test result natin is fail. So, yun po ang naging outcome ng atin pong uh, testing. Ito pong battery na to, hindi siya nagcha-charge. Hindi talaga siya nagwa-work doon sa ating uh, laptop. Ang sabi po ng ating supplier, sabi niya, namimili nga daw po itong battery. Pero sa tingin ko, hindi po talaga pong defective talaga siya. So maraming batches na ganitong battery na defective talaga. So ipagkaganito ay isosoli natin siya sa ating supplier. Pero nagdi-dispute sila na ito nga daw po ang battery na to ay namimili lang. Pero para sa akin or sa tingin ko, accompanied by uh, testing instrument sinasabi defective ito. So ngayon itong video na to ay ibibigay natin doon sa supplier para ma-prove yung ating stand na talaga defective itong battery na to. Okay, so yun po. Okay, meron pa akong isang ite-test. So, tingnan po natin yung battery configuration. Check wrong cells. Tingnan natin. Say okay, waiting tayo, waiting. Ah nagre-read pa po yung ating uh, software.

okay, this uh, battery does not allow discharging so para sa akin, indication nito na hindi talaga nagwa-work yung battery natin or uh, siya ay defective defective talaga siya so okay, so balik na tayo Eh, okay, another. Meron pang isa pang battery dito, kapareho din niya. dito, hindi, hindi rin po ito nagwo-work. So te-test din natin. Ang gagawin natin ay Eh, okay. remove na natin. Okay, so yun na, isa na naman. Tingnan natin ulit kung ano po ang ilalabas ng result ng ating battery. Start reading tayo. Okay, mapapansin po natin. Okay, mapapansin po natin dito sa reading ng ating pong battery na siya po ay max uh, error, uh, RSOC, ASOC, remaining capacity 0. Tapos, uh, meron tayo ditong, uh, ito, 4-cell battery po ito. Pero, mapapansin natin, yung cell voltage 1 ay hindi niya ma-read, 0. Samantalang, yung tatlo na re-read niya. Yan, meron siyang uh, capacity. Tapos, cycle count niya ay si 1, ibig sabihin na hindi pa po siya nakagamit. So, punta po tayo dito sa reading ng uh, static data. So, manufacture date po nito ay 7-8-2019. So, read po natin yung capacity. Read capacity. Okay. Ito po, wala po siyang read capacity. Zero. Punta tayo sa health. Okay. Ito naman, nakikita natin yung kanyang health ay 67. So, based dito sa data na nakikita ko, ang problem nito ay mayroon siyang bad cell, which is itong cell number 1, kasi hindi niya ma-read. Okay. So, na na nare-read niya yung health. Possible kasi 67 ito. So, sa tingin ko lang... Dahil 67 kasi hindi niya ma-read yung apat na cell. Okay, tapos wala po siyang current capacity. Stop reading natin. Punta tayo doon sa test. So, run po natin yung test. Check natin kung anong ilalabas. Okay. So, ang error po dito sa charging test, expected current not detected. Sa discharging test, the battery is fully discharged. Uh, test can't be performed. Okay, so, pass po tayo dun sa temperature. Pass din po tayo dun sa health. Pass din po tayo dun sa cycle count. Pero meron tayong failed result check po natin dito sa uh, battery configuration. Check natin. social I ay for cell. Check wrong cell. Try natin. Okay. So, based dito sa nakikita nating inilabas niya information, this battery does not allow discharging. So, hindi niya ma-detect yung mga battery cell. So, hindi natin alam. Pero isa lang ang alam natin, hindi siya nagwo work At based dito sa mga basic information, basic data na nilalabas niya, hindi talaga siya, uh, wala siyang indication na siya talaga ay working. So, yung atin pong uh, tester ay hindi po siya, sa tingin ko hindi siya 100% uh, accurate. Pero, meron siya mga basic reading. Uh, na, na, -read natin yung basic data ng battery. So, based dun sa basic reading pa lang, kitang kita na po natin na this battery is defective. So, yun po. Ah... Uh, Meron po akong tips doon po sa magpapapalit po ng battery. Okay. Mayroon pong nabibiling battery online. Pero, ingat po tayo. Kasi, pwede po tayong bigyan ng battery na ganito. Hindi natin alam kung working siya o hindi. Ang pagbalik po nito ay napakahirap. Napaka mahabang proseso. So, it's better kung ah... Uh, bibili po kayo ng battery ay dalhin nyo po doon sa dito po sa amin sa PC Broker sa SM City Lasena kasi may mga battery po na hindi naman po talaga pa kailangan palitan kailangan lang po natin siyang uh, i-wake up kasi na-discharge siya, nag zero volts tapos hindi siya nakargahan several days or sometime hindi siya na-charge kaya nag-sleep na siya, nag-deep sleep pero pwede pa naman siyang magamit so using this uh, professional laptop battery analyzer pwede po natin i-wake up yung mga battery so yun po, sana po nakapagbigay po kami sa inyo ng tips sa may balak pong mag papalit ng battery laptop battery so sa muli po kapag meron po kayong suggestion, uh, comments uh, message lang po kayo sa amin para po ma supply po namin yung mga additional data kung kulang man dito sa amin pong ginawa ang video na ito so hanggang sa muli po Sige po. Maraming pong salamat po sa Diyos.